Dumating na po yung garden soil natin, ano. Kung sa mga nanonood, ano, kung naalala nyo kahapon, ito po yung in-upload natin. Yun yung pokyanti ng mga bilog. Nire-arrange natin dyan, ano. Tapos ito, yan. Ito, kagagawa lang nito ni Kuya Mundo. Yan, pina-kwadrado ko muna dyan yung mga, sa mga hindi nakakilala sa halaman na yan, siya nga po pala si Picara. At yung nasa likod niya, yung parang dalaw, siya po si Matdo. Ngayon, ito po, yan, dito ulit tayo maglalagay ng Picara. Dugtong niya ho dito, ano. Kuya Mundo, bawasan mo ulit to dito ng isang linya, ano. Katulad nung ginawa mo dito, ayan po, may konting allowance po yan. Yan, bago dinugtong yung Picara. Ganon din ho ang gagawin natin dito. So ayan, so ngayon dito, ayun, dito na magkakaalaman kung ano nga bang design ang maaari nating gawin dito. Kasi pangit naman ho na pagdating nung, kasi ito kalsada na to eh, pangit naman ho na pagdating nung customer, garden soil kagad yung makikita nila, no. Gagawa tayo ng design dyan na parang tipong pagpasok ng kliyente o ng mga customer, eh may mga kumakaway-kaway po dyan na plants, ano. So yun po, ano, sweet lang, hindi ako masyadong magbububuhat. Ang gagawin ko ngayon, eh mag-uutos lang ako ng mag-uutos. Palitan mo yung matatangkad dito, pre. Ito, tanggalin mo sa may bandang likod dyan. Tapos yung medyo mababa sa bungad. Yung fern, lagay mo muna lahat dito. Hilera mo lang muna dyan. Tatanggalin natin yan ngayon. Dito na lang lahat yan, hilera. Mamaya pagkatanggal nito, isang hilera pa ganun. Bawasan mo konti to. Basta iusog mo ng konti. Huwag mong ihilera masyado, ah. Nakabandang kanan siya. Yan, ito silver button, ano. Unahin mo dyan sa gitna, pre. Yan, gitna, tatlo lang. Huwag dyan, masyadong sulok yan. Dito lang sa bungad, sa may paa mo. Yan, imaginein mo yung tatamaan siya ng araw. Kasi panginit yan eh. Ito tanggalin mo muna yan dyan. Kamatsili. Yeah, kamatsili. Lipat mo muna doon. Doon, mula sa dulo. Pahalang, pahaba dito, pahaba. Ito, lagyan mo muna ng ipa to kasi tumatagilid na. Wala nang laman na ipa tong ano natin, maki. Yan. Punuin mo. Siksik. Yan, lipat mo na yan. Subukan nating buksan tong gitna na to para dire-diretso dun sa dulo yung tao pag may mga pumapasok. Ito. Lagyan mo muna dito sa harap ng maki. Mons, tanggalin mo to, Mons. Itong mga paso, lagyan mo muna dito. Ito, Mons, kunin mo nga to. Yung matangkad na yan. Maglabas ka ng isa, titingnan ko. Yan. Tanim mo dun sa kulay green na paso, yung tag 350, yung pinakamalaking paso. Di-display na natin yan, nasa sulok lang eh. Yan, ganyan. Very good yan. Pagkatapos mo yan, lagay mo doon. Saan doon? Doon banda. Okay, ikaw na kaya maglagay doon. Sabi ko nga, di ako maggagawa ngayon, mag-uutos eh. Ikaw na maglagay, wala naman nanonood sa'yo eh. Ano nga yun? Wala raw nanonood ng vlog natin. Pati niya. Ayun o. Oo nga no. Meron naman ayun o. 12 views. Hindi ako tutulong niyan. Hindi ako magbubuhat yan. Mag-uutos. Kahit pala hindi ako maghahawak ng pala yan. Kasi ito nga namamaga pa yung ngipin ko. Nangyaya talaga. Ayun o. 12 views. May nanonood naman eh. A few moments later. Walang yaka naman, kala ko hindi ka gagawa, mag-uutos ka lang. Sabi ko nga, di ako tutulong. Hindi ka naman nakikilala niyan eh, malaka ninja ka eh. Kung makilala ka ba niyan? Oo nga no. A few inches later. Ito na pinabili mo, tanghalian natin dahil tayo eh napagod ng konti. Kaya na tayo. Okay. May utos pa ako sa'yo. Ano na naman yun? Kunin mo yung kanin. Tala, kukunin ko na. Teka lang. May utos pa ako sa'yo. Tubig. Wala tayo tubig, baka bilawan tayo. Ikaw din, may utos pa ako sa'yo. May customer, bigyan mo muna yun. Ayun o. Kaya natin ano yan.
Ay, utos pa ako sa inyo. O sige, sabihin mo lang. Kumain na kayo. Yun ang pinakamaganda. Ito lang sa akin, sa kanin. Masarap nga yun. Sa kanin. Malambot. Kaya mo yain. Hindi pa pwede sa manok. Lalong mamamaga yung ngipin natin dyan. 5 hours later. Okay, finish. Mapapansin nyo, wala na dito yung mga bilog. Ano po? Natanggal na po yung bilog dyan. Ito na lang po ang natira. Yan. Nabili na ho lahat ng ating mga pokyanti na bilog. Na sold out na siya. Pero, di ba naman nasin sold out ano? Yung mga extra large lang ang na sold out. May natira pa naman na medium na 6 na piraso. Tsaka yung spiral natin ayun sa likod ano. Ayan, ito na po ang rearrange. Walang katapos ang rearrange dito sa halamanan sa Pasig. Ayan. Ayan, kahit pa paano di na masyadong ano yung lupa natin. Yung parang bungad na bungad kaagad pag pasok mo dito, lupa makikita mo. Ayan, pinatakpan din natin sa ng trapal kasi medyo makulimlim, baka umulan, magpuputik masyado yung garden soil natin ano. Ayan na po ang ating walang katapusang rearrange dito sa halamanan sa Pasig. Ayun na rin po yung nagagandahan nating mga fern. Yan, Peruvian fern. Napakaganda. Ito na ho yung daanan. No? Pagpasok nyo dito, pwede na kayong dumiretso hanggang dun sa dulo. Yan o, parang may ikakasal dito banda o. Oh, diba? Ang ganda o. Dito, ito yung mga nauna nating vlog. Ito yung mga nire-arrange natin pero mukhang nagkalat na naman ano. Yan. Ayun yung napakalaking melaloni oh. Wow. So ayun po ano, time check. It's already 5:25 in the afternoon. Ayan. Don't forget to like, share, subscribe. Huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell button para updated kayo sa ating mga susunod pang mga video ano. So yung guys, dito na po muna natin tatapusin tong vlog na to. Oh, sarap pag-unat-unat. Stay safe mga kaplatics. Yun nga pala, shout out kay sino ba? Basta comment na lang kayo niyan kung gusto nyo magpa-shout out. Yun lang po, stay safe.